You look like the kid. You look like the kid in the can of Alaska. Sa kasalukuyan, nasa sapatusan kami. Sapatusan? Sapatusan ba tawag nito? Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching a pen. Nothing can kill them. Alrighty! It is I, Manong, Jireh, back at it again with a brand new vlog! Rek, ang lupit, no? Ni-record ko yung intro. Hindi ko alam kung kita. Kita-kita ang camera dito nakatutok. Napakatanga mo! Ang galing, Rick, no? Ni-record ko yung intro na to after mangyari lahat ng nangyari sa vlog, no? Okay din yun, di ba? Ngayon na natin gawin yung intro kaysa naman kanina, di ba? I'm here with... Ang intro to, pre. Ang intro to. Yung vlog nga na to! So makikita nyo flashback mamaya and pero bago yung flashback na yon, Pre, may naisip nga ako dati, pre. Yung stick. Para pag naglakad ka, pre. Walang stabilization, di ba? ang pangit yung close-up na close-up eh, no? Intro na natin. Basta, you're the Goys. Welcome to the Animal Kingdom. Subscribe for a free banana. And it's not a Gplana Boys vlog without. And together, we are Gplana. Jillian, roll intro. Roll intro. Ano yan? Ito, potato rice. Potato fries. Nesty milk tea, winter melon. Si Alas. Endorse mo nga, endorse mo. You look like the kid. Gago ka naman talaga eh. You look like a kid with a can of Alaska. You look like the kid in the can of Alaska. You look like the kid in the can of Alaska. Ikaw. Ayos yun, tol. Napakatanga mo! 7-Eleven, everybody, welcome to my vlog. It's so dark. Wala pa nga sa alak tutorial. Accomplish, nakabili na ng yelo. Ay, mission pass tayo, mission pass. Kabo. Ay, kaya mukha, pasok dito. Ate, pausod na lang po. Sabi-sabi mo lang po. Ano, kaya po? Sakay! Pakiusod na lang po. Kalong-kalong na lang po ng bata. Usog na lang po tayo. Uy, gago! Tomorrow for sure. It is I, Manong, Jireh, back at it again, here in SM with a brand new vlog. And I'm here with... Rick G. And guess what, motherfuckers? It's Manong and Jireh's birthday tomorrow. celebration. Pero ngayon yung celebration, pero bukas talaga yung birthday ko. Yan. And Pero mapapanood niya to sa susunod, sa susunod na buwan. Dunkin' bread. Bakit bread naman din yung donuts eh? Dunkin' bread. Dunkin' bread oh. so, Alam mo yung gusto kong i-close up para marinig yung mga pinagsasabi mo, pero parang ayoko i-close up kasi baka maano yung mga tao.
You're gonna be scared, bro. Like, For ano, sure. siguro kasi dati pwedeng i-close up sa mukha mo ngayon. Yeah, I'm back to 0% and Dirty Rick G. yeah, and I'm doing my best to what do you call it When you're I'm trying my best, bro. I'm trying my best to recover it again. Kasi, you know, I'm back with the 0% Rick G and Dirty Rick G hashtag. You know? So, bawal-bawal pa siya kasi fuck this bulutong, di ba? Fuck this, man. Man, you're trying to try to scare our fans. yeah. Don't. Man, What, man? what are your thoughts? Is this the restaurant? This is really famous about my. Is this the famous restaurant that my friends have been talking about? With their crispy chicken, very very crispy with the breadings. Is this the one? Yeah, we were talking about this restaurant about 5 years ago, bro, in LA. What do they call this? Jollibee? Yeah, Jollibee. This looks good. It looks delicious. Yeah, this too, bro. I'm thinking what will come out of this taste, bro. It looks good. It looks chocolate. Ooh, rice. Rice. It's famous here in the Philippines, bro. We don't eat rice in the States. Yeah, States. In the States, we don't eat rice. What's this creamy macaroni soup, bro? I wanna try this shit, man. Is this what you call sopas? So pass? Yeah. So pass. That sounds good. Sa kasal ako yan, nasa sapatusan kami. Sapatusan? Sapatusan ba tawag dito? Ano ba tawag dito? Shoe store. And then po, mga super store. So, naghahanap po kami ng malupit na sapatos para sa akin. Tignan mo naman yung sapatos niya ngayon. Yan o, nakikita mo yung mga sapatos, ang galing po. Immortal eh. Mortal. So, naghahanap po kami ng mga sizes. So, tinanong ko si Rick, hindi kasya sa akin ang 8. Medyo tama lang yung 7, pero sakto yung 6. Kaya tinatanong ko si Rick, meron bang size ng sapatos 6.5? Gitna ng 6 to 7. Rolling. Oy, palit mo ah. Jillian, bukas dyan, ligar ka. Baby! So, alrighty mga unggoy. So, nakikita nyo po, ayan po, wala pa po sa 10 minutes, 7 minutes pa nga to mga unggoy eh. And may dilemma po itong vlog na to. So, itong vlog na to, isa po to sa mga vlog na we're so tired na nakalimutan na namin lagyan ng outro. So, baka, I don't know mga kaunggoy, lagyan ko na lang ng outro tong vlog na to kasi nga, ang awkward naman tignan no kung biglang yan, magpe-play yan, tas bigla na lang end screen bigla, no? At ang super dilemma pa nito mga kaunggoy is wala pa sa 10 minutes yung vlog na iyan. I-recap ko na lang kayo kung ano ang nangyari sa araw na yon kasi nga we were so tired nun kasi nga nag-shopping nga kami para sa SAMGYUP, Mukbang, Alak tutorial, SOJU, whatever, ayun. Link in black kung gusto nyo mapanood. Pero ayun nga, i-explain ko ano nangyari ng araw na yon. So, nag-prepare, nag-shop ng mga ingredients para sa SAMGYUP, homemade SAMGYUP. And birthday celebration, hindi naman ganun kalaki na birthday celebration. Basta kainan, ganon. You don't have to see everything, maunggoy. So, and that's the bottom line! Because Manong Jireh said so. And Rick, nasan ka na? Gplana Boys Hood Gang Network, Goys, and I'm sign out. So nag-iisip ako ng malupitang end screen. Ito na lang.